Pedro po tayo, kanto ng Banggoy. Anciano. Hello, good morning everyone, and welcome back to my channel, Laag tayo. September 16, 2021, at narito po tayo sa kalye ng Crooked Road, Ponciano Banggoy Street, Davao City. At tayo po naglalakad at narito na po tayo. At lalabas po tayo ng San Pedro Street maya maya. So abangan niyo po. Narito na po tayo sa Unicity, San Pedro. Watch me. Ito naman Choice Mart. Bahagi rin po ito ng Watch Me store. So sundan niyo lang po ako at ang kalsada dito kung mapansin niyo ay maayos na po. Makikita nyo po, maayos na po ang kalsada dito. Pero dyan sa San Pedro Street, maya pag nakalabas tayo, parang hindi pa po. Sige pa pong trabaho, pag-repair ng kalsada. So makikita nyo po, samahan nyo lang ako. Ayan na po ang Davao City Hall. Nandito na po tayo sa kahabaan ng San Pedro Street. Yan ang Unicity Department Store. So nakita nyo na. At tulad ng sinabi ko, dito sa left side ko, ginagawa pa ito ang kalsada hanggang ngayon. Department store. At ang kasunod yan ay ang Fortune Mall. Naminis ko ang lugar na ito dahil may food cart ako dyan ng takoyaki. Shoutout pala kay Maymay Parason, siya ang in charge ng aking takoyaki noon. Kumusta ka na, Maymay? So ito, kitang-kita nyo naman, ginagawa pa po ang kalsada. So hintayin nyo lang po matapos. Siguro naman hindi po abuti ng December.
So narito na po tayo sa kanto ng Inigo Street, formerly Anga Street. Ito naman for Institute of Technology. Dito po ako nag-aral ng computer hardware. Shout out kay Sir Arnel Cartoneros. Siya ang aming instructor. Ito namang may hotel dito na building. Ito po ang dating Grand Mensing Hotel. Nasa ngayon, naroon na po sa Magallanes Street. Nasa ngayon ay Kitchen Street na po. Malapit na po tayo sa kanto ng Pilayo Street, formerly known Legazpi Street. Pati dito sa sidewalk na daanan, tinatrabaho pa rin po. Ayan, makikita ninyo.
Stress Street na po tayo at dito po tayo magtatapos. Bye, see you in my next video. God bless.